Hi guys! Welcome back to my channel. Another day, another vlog na naman po tayo guys. So for today's video, for today's cooking session, another puto twist na naman po ang gagawin ko. Ewan nga ba bakit ba naiisip ko na naman gumawa ng puto with a twist. Dahil guys, nung first po is yung aking puto pao with pork asado filling. Next po is yung ating ube cheese puto flan. So for today's puto recipe, I'm gonna make a puto pizza. Yes guys, lalagyan po natin ng toppings na mala pizza ang mangyayari. So ayan guys, magugustuhan nyo to for sure. So another Fluppy puto na naman po ulit to guys. So ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga new videos ko. So kung gusto mong malaman at matutunan itong ating puto twist, so keep on watching! We have the following ingredients: 1½ all-purpose flour, 1 tablespoon baking powder, 1/2 cup sugar, 1/2 cup water. For our mirang ingredients, we have 3 egg whites, 1/4 cup sugar, and 1/4 teaspoon cream of tartar. For our pizza toppings, we have grated cheese, mushroom, ham, bell pepper, and tomato sauce or pizza sauce. First guys, sa inyong mixing bowl, ilagay na po natin ang ating all-purpose flour. Next guys, ang ating white sugar. Mix nyo lang po guys. Next guys, ilagay na rin po ang 1 tablespoon ng baking powder. Then i-mix lang po ulit guys. Next guys, lagyan po natin ng 1/2 cup ng tubig. Gradually lang guys yung paglagay. Then, continue lang po ang pagmix. So, ayan guys, dapat po ganyan yung texture ng ating puto mixture. Then, set aside po muna natin to guys. Gawa na po tayo ng ating mirang. First guys, kailangan po natin gumamit ng mixer. I-whip po natin tong ating 3 egg whites until mag-soft peaks po siya.
So next guys, pag ganyang bubbly na po siya, pwede na po nating i-add yung ating 1/2 teaspoon ng cream of tartar, pangpawala po ng lansa. So guys, kung wala po kayong cream of tartar, pwede po kayong gumamit ng white vinegar. So ayan guys, continue lang po ang pag-whip. Then next guys, pwede na rin po nating i-add yung ating sugar. Gradually lang po ang paglagay. Then, continue lang po ang pag-whip guys until maging soft peaks po siya. So, ayan guys, soft peaks na po siya. Next po, i-mix na po natin itong ating puto mixture and mirang. So, ayan guys, na-mix ko na po. Next naman guys, pwede na po tayong maglagay sa ating puto liner nitong ating puto mixture. So, ayan guys, kung mapapansin nyo guys, may cheese po sa ilalim, pero depende naman yan sa inyo. Optional lang po yan, pwede naman pong wala. Kasi maglalagay naman po tayo mamaya ng cheese sa pinakaibabaw niya. So, lagyan nyo lang po guys yung ating mga puto liner. So, ayan guys, ang puto liner natin, ang bili ko dito is 12 pesos. Nasa 50 pieces na daw po siya. Marami nito sa mga palengke and baking shop. Next guys, lagyan na po natin ng pizza toppings yung ating mga puto. First guys, lagyan po natin ng tomato sauce. Or kung meron naman kayong pizza sauce, mas maigi. Since wala, tong tomato sauce yung aking binili. And nilagay ko po siya sa isang plastic guys. Para i-drip ko na lang po siya. So plastic labo lang yung ginamit ko dyan guys. Next guys, lagyan po natin ng bell pepper. So, eto guys, depende sa inyo kung gaano kadami. Pwede naman hanggang 2 pieces. Next guys, lagyan po natin ng mushroom. So, ayan guys, depende po ulit sa inyo kung gaano kadami. Since marami naman to guys, and favorite namin, damihan natin yung lagay. So, next toppings guys, lagyan natin ng cheese sa ibabaw. Syempre, yung lalong magpapasarap sa ating cheesy puto pizza. So, damihan nyo guys para lalong maganda yung kalabasan ng ating puto pizza. So, next naman na toppings natin guys, itong ating ham.
So, ayan guys, pinarito ko po yan kanina. So, hindi ko na yan vinidyohan guys since madali lang naman yun. Ipiprito nyo lang naman po. So, ayan guys, last po is lagyan po ulit natin ng tomato sauce sa ibabaw. Ito na yung pinaka-last natin. So, syempre habang piniprepare nyo to guys, may nakasalang na kayong steamer at nagpapakulo na kayo ng tubig. Steam po natin to ng 10 minutes guys. A few moments later. So, ayan guys, after 10 minutes, eto na siya guys. So, kung mapapansin nyo, is 6 pieces lang yan nandyan kasi last batch na to guys. Kasi kanina nalobat nga po yung aking phone. So, ayan guys, kitang-kita nyo naman, ang ganda ng pagkaluto ng ating puto pizza. So, ayan guys, another puto recipe po ulit ang ating natapos. Isang nakakabusog na merienda tips po ulit ito para sa inyo. So guys, sana nagustuhan nyo po at may nakuha po kayong idea and tips. Dahil dyan, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa mga new upload videos ko. So ayan guys, see you on my next vlog. Thanks for watching!